Yan, tutut mo na eh. Wow. Hamu maalat pagkatayan na. Baka mas nalaling dito kailyam nga may isa. Dito eksperto ti ko eh. Expert siya kung nagtatakong Agkaalati pato. Mano nga pato karuban alam Pat sa pela. Paramot lang dito. Dito tinalay nga dumudot-dot iti pataw. Experto yato yung nagtatakong na tao. Talaga mo. Awan legal met deta. Papain pa lang mo ti kamera dito mo. Kung kuha na lang. Uy. Udaw. Ay. Una. Antay mo nga bak nga duay ha. Ang huling paalam ng tatlong pato. Mayat sa ti Ang huling araw. una. Introducing ka kano ti kayat da. Una yan. Yun. Mas mapakbot. Nga pato. Takla ka ti mapakbot nga pato ah. Hanapay ka luto na dito kay. Sige. Alang kiti kamera ka jak pa mo tinaganyaw. Kaya lang may isa. Ay wag. Sila? Ano yawan lang biklatan to. Dati nano tata biklatan. Mahit dito. Biklat nga rin tatan. Mabisi ka na mabisi. Sinong panagangan niyang biklat mo? Kasi sila wala. Ah, may nga rin caption na hindi biklat ko na naroon. Ay tatay kalyan tayo na yung tirtiraanan. Uy, tinay mas mapakbut. Slatay ko lang. Kamu pinakan to pe. Kamu pinakan. Kamu gawin nga parte eh. Alay yung pagkatayan na nga talaga. Kasla. Kadariwan ka na po. Naliban. Tinagas na nung kaslabok ng kalmelchor. Oh, ano na? Taligod mo't ni Mr. Big na eh. Sumango ka mo. Kumangangot pero dot na mapupura na yun. Sumbat lang nga nakaumayat yung kita kumangangot. Tiyaga tutok di pakaw. Wangka rendah. Sa anak sa mutag. Matinsa. May. Tumaray ka. Ay, fluk, pakawan na kami na. Saan ka siguro ti bagas aya? Panglugaw. Siyempre, bagas pa lang Ano maluto, no dadan mo na, nagbalingin na pa. Simot pa yung may isa. Kumapo yun. Ano, Ako pabigat na. Ako nataan. sumad lang iso din panaganda kanya mata kastamol. Sa kanapin mo rin mabising kaman. Biklat nga talaga. Mamumot na pag-imasa mo. Kasi nyo nga tati ko tayo.